Malaking pasasalamat ang barangay Lambo sa mga taga Mangaldan ka, no? Sa asosasyon ng taga Mangaldan ka, no? Ginawa nilang footbridge na sa pamumuno ni Don Ramon Aquino at mga kasama nila, membro ng taga Mangaldan ka, no? Thank you. Alam nyo, maraming natutuwa at maligaya kasi hindi na nahihirapan yung mga farmers dito kasi gumawa yung tulay nila talagang napakatibay, kahit kalabaw pwedeng dumaan at hindi katulad ng dati na kawayan lang ang mga kon nila, pero ngayon nagpapasalamat ang buong barangay ng Inlambo sa tulong ng taga Mangaldan Kano Association sa ginawa nilang tulay. Kaya malaki ang pasasalamat ng barangay Inlambo, lalo na yung mga farmers at lalo na si Presidente, Presidente Farmers, talagang nakakatuwa at sana napakalaking tulong ito binigay nyo sa amin. Sana malakas lagi ang katawan ng mga asosasyon, pamumuno ni Ramon Aquino, para marami pa tayong matulungan na barangay kung sakasakali. At actually, nung naalala nyo nung nagbigay kayo ng bigas sa amin, yung rasyon, pero nung sa akin ni Ramon kung anong problema dito sa barangay, kaya sabi ko nga sa kanya, napakarami. Kung tutuusin problema namin ang barangay kasi ang late ng ira namin. Si Madam Amor! Sinadjust ko itong footbridge na sabi niya magkano ang pundo. Ay sabi ko sa kanya 20,000 lang. Pero umabot yata ng mahigit 50,000 ito. Kaya nakakasalamat. Laking pasasalamat ng barangay dahil hindi na namin problema. Ginawa na ng taga Mangaldan Kano. So, maraming salamat mga members ng taga Mangaldan Kano at saka ito sana ay maulit pa at